2023 New Suzuki Bergman Street EX. Ito po yung ating new version or model from Suzuki Motors Philippines. Finally available na po sa mga Suzuki Store, 3S shop or yung mga dedicated shop for Suzuki motorcycle. Ang dalawang kulay na available, meron tayong metallic bronze at matte black mga idol. At kung gusto na nyo pong bumili ng mga Suzuki Bergman Street EX or Executive Class model, i-check nyo po sa ating video description ang mga branches na available or meron po na mga ganitong unit. At meron na rin po silang contact number dyan at syempre yung lugar, yung area. So mga idols, kung gusto nyo bumili yan, tawagan nyo lang po yung mga store na ating pong nilagay sa ating video description. Or i-PM nyo po sila sa kanilang FB page kasi meron po silang mga FB page na pwede nyo pong i-message sila. Yun mga idols, pinakabagong model ng Suzuki motorcycle na ito sa likod. Yan po ang Bergman Street EX. Ito po yung pinaka-latest model nila at updated version. Sabi nga nila, luxury version ng ating Bergman Maxi Scooter. Ito po nasa likuran natin. Titingnan po natin lahat ng specs and details nito. Anong mga nabago at anong upgraded version nila. So mga idols, kasama na rin ang presyo, installment at cash payment. Magkano to? Yan po ang ating ibibigay sa inyong feature for today sa mga idols natin, Bergman Street EX. And mga idols, huwag niyo po kalimutang i-subscribe ang ating channel at like and follow ang ating FB page. Ito po yung contact number ng Suzuki 3S Shop, Mangaldan, Pangasinan, 0917-818-7694. And available po dito ngayon ang kanilang Bergman Street EX version. Yan po ang metallic bronze color. Meron din silang matte black. Kung gusto niyo pong makita to personally, visit na kayo sa kanilang store ngayon or tumawag na po kayo sa kanila. And lahat po ng mga Suzuki motorcycle, sila po ay kumpleto sa mga display dito. Kung gusto nyo makita yung bago din na B-Strom 250, Ang kanyang SRP para sa ating Bergman Street EX, 92,400 pesos mga idol. So ito po ay mas mahal ng almost 10,000 dun po sa old model. Ang ating mga installment, kung gusto nyo bilhin ng installment, down payment natin, minimum 9,300 at 36 months, 4,735. May rebate tayo na 200 pesos kung maaga tayo magbayad mga idols. At kung gusto nyo mag-apply ng installment mga idol, syempre yung requirement natin dito, kailangan nyo i-provide yung mga proof of income ninyo. Kung kayo employed, syempre kailangan po yung inyong certificate of employment at meron kayong proof of billing. Syempre, barangay clearance na rin para sa motorcycle loan ninyo at government ID at picture. Mga yan po yung mga dapat yung ipasa para po ma-approve kayo at ma-CI kaagad. Siyempre, sama nyo na rin yung co-maker. Dapat meron din siyang government ID, photo at picture na rin. So mga idols natin, apply na po kayo at pwede kayo mag-PM sa kanilang FB page or tumawag kayo sa kanilang contact number. So mga idols, itong ating pinakabagong model from Suzuki Motors Philippines, ang kanilang luxury version or updated version ng ating Bergman Street. And ito yung pinaka-in-update nila, yung kanilang engine. Bagong engine na to, 124.3cc, 4-stroke, 2 valves lang po ito, single overhead camshaft, air cooling, fuel injection, at syempre CVT transmission. Pwede itong start via electric at kickstart. Yung po yung advantage niya. Syempre ito po ay meron na ring Suzuki Eco Performance Alpha engine. Silent start na po ito, hindi na siya maingay. At sa performance naman, maximum power 8.4 HP at 6,300 RPM mga idol at maximum torque 10 Nm at 5,000 RPM. Ang kanya namang compression ratio 10.3/1 at bore by stroke 52.5/57.4 mga idol. Yan po yung kanyang mga specs para sa ating engine. Yung ating mga front suspension mga idol, syempre yan po ay naka-telescopic forks. So maganda po yung ating front suspension. And para naman sa ating suspension sa likuran, sa rear natin, single shock din po ito, unit swing, tawag po ng Suzuki dyan. And kahit meron kayong pillion or passenger, walang problema kahit single shock po ito. Matibay po yan mga idols. Siyempre ang ating front brake, ayan po ay naka-single disc with Nissin caliper. One piston po nilagay nila dyan at meron tong combi braking system mga idol. So maganda po, meron tayong CBS at of course, mas solid po yung ating stopping power para dito sa ating Bergman Street na to. Para naman sa ating brake sa likuran, yan po ay naka-drum brake or mechanical lead trail po. So mga idols natin, disc brake yung harapan at drum brake po yung ating likuran with combi braking system. So mas maganda po ang ating magiging stopping power with that kind of system. Siyempre, combination po. Pag nag-brake tayo sa harapan, nagbe-brake na rin po sa ating likuran. So mga idols natin, yung ating alloy wheels, bagong design po ito. 5-spoke, bronze color. Ang ganda po tignan. Mas sophisticated at mas luxury tignan yung kanyang itsura.
And yung gulong naman natin, ang sukat sa harapan, 1990 by 12 inch. Tubeless po ito. MRF yung kanyang brand na ginamit. Para naman sa ating tire sa likuran, ang sukat naman 180 by 12 inch. Tubeless din. At syempre MRF tire brand din. So mga idols natin, bago na po ang ating gulong sa likuran. Yan po ay 12 inches na. Yan po yung pinaka-inihintay din natin. Makikita niyo po sa old model na Burgman, ang size po sa likuran dati po ay 90, 100 by 10 inch po yung ating gulong sa likuran. Yung po yung old model. Meron din siyang tire hugger dyan, pero sa bagong model wala na po. At hindi na nilagay yung tire hugger. Para naman sa ating upuan mga idols, napaka-premium ng kanyang seat cover na nilagay. Two-tone nito at makita nyo yung kanyang pagka-stitch, talagang quality po talaga. Color brown with the black combination. At ang ating seat height, ang sukat niyan, 780mm mga idol. So sa ating mga average Filipino riders, wala pong problema yan. Yung height natin, 5'4", 5'5", kayang-kaya nyo pong i-ride itong ating Burgman Street EX na to. Ang bigat naman po nito ay 112 kilograms. So makikita natin, mas mabigat po itong bagong models from the old model. Ang dati pong bigat ng ating Burgman Street ay 110 kilograms. So 2 kilos po yung inangat niya. At ang ating ground clearance, 160mm. Same pa rin po sa old model yan. And para sa grab bar natin, same pa rin sa old model. Yun nga po, sana nilagay nila yung ready for top box na grab bar. So para mas sulit at mas solid po sana itong ating bagong model na Burgman Street EX. Kita nyo yung ating luggage compartment. Napakalaki din at talagang marami tayong may lalagay na mga gamit natin. And pag bumili kayo ito, may kasama na yung manual, Suzuki manual, paano natin i-operate yung ating motor. At meron din tayong mga tools. Malaking bagay yan pagka nagkaroon tayo ng trouble sa daan. Meron tayong tools na magagamit. Yan po mga idol. So, siyempre, quality din po yung mga tools natin na yan. So, itong ating luggage compartment, tinry ko yung ating full face helmet. At kahit ano pong gawin nating paglalagay ng ating helmet, hindi po talaga kasya ang ating full face dito. Kasi medyo may kaliitan. At of course, para naman sa half face helmet, pwede nyo pong ilagay ito sa loob ng inyong compartment. Kasyang-kasya po yan. Wala pong problema. So mga idols, yan po yung ating luggage compartment na napakaganda at napakalaki din para sa ating Burgman Street EX na to. So mga idols, ito po ang ating gasolina. Meron tayo dito. Ang kanya pong fuel tank capacity ay 5.5 liters. So marami po tayo may kakargang gasolina para dito. At of course, ang ating kakarga dyan, pwede na po yung ating unleaded gasoline. Para naman sa ating fuel consumption, matipid po ang ating Burgman, 52.6 km per liter. Perfect po mga idols itong ating Burgman dito pang daily commute natin, matipid po sa gas. At meron din tayong helmet hook dito para pag nagpark tayo, pwede nating isabit yung ating mga helmet dyan. And isa pa po sa mga nabago dito sa ating Burgman Street EX, mas malaki na po yung battery ginamit, 12 volts 6 amperes na. From the old model na ang kanila pong ginamit dyan ay 12 volts 5 amperes. So mas malaking battery po. Para sa ating bagong modelo, mas malaki yung battery na nakalagay dyan. So, mas maganda pong advantage yan. Siyempre, mas malakas po yung konsumo ng ating bagong model dahil meron tayong auto stop and start system. Mas kumukonsumo ng battery yan. At of course, itong ating luggage compartment sa harapan, meron tayong small compartment with cover. Yan po, nandyan sa loob yung ating new USB type socket charger. So, USB type na po ito, ready na po. Dalhin nyo na yung cable ninyo at isaksak nyo na dyan yung ating cellphone, matcha-charge na natin yan. So hindi po katulad nung ating old model na socket charger lang, kailangan nyo pa ng adapter para sa ating USB type. So dito, ready na siya. And kahit iwan nyo sa loob niyang compartment yung ating cellphone, kasya po dyan sa loob mga idol. Pwede nating iwanan din yung ating mga small things din dyan. At of course, yung ating susian, yung ating ignition key, meron tayong shutter lock. So may push button dyan, maglalak na po yan. At syempre, yung nasa dulo ng ating susi, yan po yung gagamit natin pang-open at pang-bukas nitong ating shutter lock mga idol. So yan po, mas safe at mas secure po ang ating motor na to ng Burgman Street with that shutter lock. Plus integrated na rin po dyan yung bukasan ng ating seat, yung ating upuan. I-push nyo lang, tapos papunta sa kaliwa. Medyo na nilang may open yung ating upuan dyan. Isang magandang benefits din yan para hindi na susian sa gilid ng ating mga upuan. So mga idols natin, para sa ating handlebar, again, ang ating Suzuki Burgman Street, wala po itong park brake lock. At syempre yung ating handlebar grip, quality po talaga. Syempre gawang Suzuki to. Meron din siyang bar end para sa protection na rin. At ito ang ating bagong feature para sa ating Burgman Street EX. Meron tayong bagong auto start
Stop system. Siyempre, pag tayo po tumigil, within 3 seconds, automatic po magsa-shutdown yung ating engine. At kung gusto nyo tumakbo ulit, i-throttle mo lang yan. Again, mas maganda pong feature to, makakatipid tayo para sa ating fuel consumption. At itong ating pinakabagong digital meter panel, mapapansin nyo po, bagong style na po ito dahil nasa gilid na po, nasa left side yung ating mga selection button para sa ating adjustment ng ating meter panel. Before, nasa baba po yung ating old Burgman Street, yung kanyang mga selection at adjustment dyan. So, bagong meter panel din po ito para dito sa ating Burgman Street EX. Same po sila ng kanilang meter panel para sa ating Abenis 125. So, yan po yung mga updated dapat yung malaman para sa ating bagong model na to. Of course, yung ating front headlight, same pa rin para sa old model. Meron pa rin tong daytime running light na LED. At ang ating headlight LED rin po ang ginamit dyan. At yung ating mga signal light, ordinary bulb po. So sa mga idols natin, visible tayo sa daan pag ito po yung gamit natin dahil LED po yung mga ginamit at mas matipid din para sa battery consumption. Sa ating namang taillight, LED rin po yung ating ilaw. Siyempre integrated din dyan or katabi niya yung ating mga signal light. Yan din po ay ordinary bulb. So mga idols natin, yan po ang ating mga ilaw na ginamit para dito sa ating bagong model na Executive Class or EX version. And para dito po, wala po itong equip na hazard light or hazard lamp at wala rin po itong equip na pass switch. Siyempre sa mga bigger models meron yan. At para dito sa ating Burgman Street 125, wala itong equip na ganun. At yung pang isang feature po ng ating Burgman Street EX version, yung pong kanilang Suzuki Rider Connect, ayun po, wala po dito. At hindi po available para sa Philippine model. So yung ating Rider Connect, parang Bluetooth connection, wala po at hindi available para sa ating model dito sa Pilipinas. At of course, yung ating windshield, same pa rin po yan. Pwede nyong baguhin. Bili kayo ng mga bagong accessories. Meron pa rin tayong hook para sa front. Pwede natin pagsabitan ng ating gamit. At meron tayong small compartment sa tabi ng susian. Pwede natin ilagay yung ating water bottle dyan. At itong ating may cover naman, pwede natin ilagay yung mga papel natin dyan para hindi mabasa. Dahil may cover siya. And advantage para sa ating Burgman, meron tayong floor step. Pwede natin i-stretch yung ating paa para ipahinga natin. Of course, yung ating middle flat footboard, mas spacious to, mas malaki. Mas marami tayong may lalagay na gamit dyan. Of course, pang palengke, okay to. Yung ating pillion step, made in alloy yan. Mas quality po talaga itong ating apakan para sa ating passenger. At meron din tayong kickstarter. Siyempre, mas panalo to. Meron tayong kickstart. At of course, center stand. Mas secure yung ating motor pag meron tayong center stand. Of course, meron tayong side stand, interlock switch. Ibig sabihin, pagka sinide stand nyo, mamamatay yung ating engine. Safety features po ito mga idol. At siyempre, meron din tayong ilaw sa ating plate holder. And yan po mga idols yung ating lahat ng specs, features at details po ng bago nating Burgman Street EX. Siguro naman po nakatulong tong ating video para sa inyo para makakapag-final decision na kayo kung gusto nyo pong bumili at kursunado nyo pong pag-ipunan nitong ating bagong model na to. Bagong SRP, 92,400. Gusto nyo bumili ng installment, you can check out our video description. Pwede kayo mag-apply sa mga Suzuki store na ating pong ilalagay dyan. So mga idols, yan na po ang ating mga full details vlog para sa ating Suzuki Burgman Street EX or Executive Class version. Napaka-forma nito, talagang luxury version siya, mas premium yung datingan. At of course, marami siyang mga benefits at advantage na pwede nyong magustuhan. Maxi scooter you can afford, sabi nga po ng ating Suzuki Motors Philippines. Yan po ang ating feature para sa inyo. So sa mga idols natin, shoutout po sa mga nakabili na at natulungan nating makakuha ng unit na to. And sa mga future buyer o mga bagong owner nito, pwede nyo akong i-PM sa ating FB page, Boy Salabaria. Bagong lahat, subscribe kayo sa ating channel at hit that notification bell para lagi kayong updated. Like and follow nyo yung ating FB page, Instagram at TikTok mga idols. Boy Salabaria po, maraming salamat sa inyo at lagi po kayong mag-iingat sa inyong mga rides at enjoy